Okay, it's time for surprising mga kaibigan. Ito na. It's called Wata Tops. See? Wata Tops. We got candles, matches. See? Diyan si Lolo Gasalo. Clara ba? Clara Rizal. So, these are the things for birthday surprise for her girlfriend. Rodmar's girlfriend. Ano, nag-text ka na, madam? Pack up ka na. Huy, mag-pack up ka na, huy. Pack up na kayo. Except sa akin. Yung nagsiset up na. Galingan mo, brother. This is how to use this shit. Yep. See guys. Simple cake, right? Simple cake. Ito na, Rodmar. Okay na yung cake mo. Surprise. Cheap cake. It's called affordable cake for birthday surprise. Wala kami nag-cake. Kay Sir Rodmar, wala ka pa cake sa Goldilocks because nag-close daw. So, the better the simple, the nicer the cake. Diba? Diba? Kaon ka? Ha? Imbitado kami sa birthday, ha? Kain kami doon. Ano yung itlog, huy? Yun. Ikaw magbuwak? Di. Si Rodmar. Ayun. Talo? Bukon gapon ni nato. Duha ka, uy. Magbukon gapon ni. Talo man, I love you man. Tulo. Sige, tulo. Bukon gapon ni. Kana ako, ana. Libre man kaon. Oh my God. Magpa-aircon sa ako kay init kayo. Di na mag-care sa akong lawas na kainit sa ako. Magpa-aircon sa ako. See? 16 degrees. Aircon is real mga kaibigan. Gano'n ka hair? Okay na. May aso effect. Sige, butangan lang ganyan mo na ukoan. Wow. Look mga kaibigan. Egg with... Ano dyan? Tawas. Wow. Egg with tawas. Gago ka ba? Ano naman yung tawas na? Uy, SPG yan, gago. Sige. Hold on. Camouflage ba? Diba? Ato siyang ganyan eh. Diba? Ang galing. Heart. Heart. Di ba ilhan? Gago. Kunot-kunot to mga itlog mo. Happy birthday mga kaibigan! Ito na kami mga kaibigan. Ha? Asa ba tayo sa? Let's go. Okay? Witsa dyan. Huwag muna. Gago ka. Ha? Tulog yan. Walang tao eh. Kinasa siya, Min? Tulog na? Sige. Wala mang good. Ano sa man? Ha? Ano sa? Natulog mo, Sir Rod? Natulog, Sir Rod. Sir Sharon, ganyan. Ayun na natin. Ilang. Kay mabalik mo yung kadat. Mga namin ni Sherman.
it's time for surprising mga kaibigan. Ito na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh. Para man sa gisgot. Oh. Happy birthday, happy birthday. Suotin mo yan, uy. Galo yan eh. Masunog din ba dun? Sige, go. Blow na, blow. Blow. Suotin yan. Yun. Uy, nakulam. Sige pa, isa pa. Yun. Yun. Then sa picture. Picture. No. Picture. No. Picture. Dili man picture na. Picture lang. Picture man na. Picture at Marvin, dali. Dali, susud. Balikan sa likod. Susud lang, taka lang si Mad. Ako sa likod. Sige. Sige. Sige, ready? Picture ha? Okay, ready? Hold down ko. Hold na. Sa likod. Sabunay ko. Okay, sa balong. Na, eto bang na balloon na? Okay. Eto bang? Na. Ay! Okay, ready? 1, 2, 3, go! Go! Happy birthday. I know you hate me. I miss you too. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday with this girl, mga kaibigan! No! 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 Walang Wala na ulo ka. Walang kupla naman ko sa akin. Maligugod ka ron. Ilang edad niyo mo? Ilang edad niyo mo? Secret. Oy, ano siya guys? 25 years old na siya. 80. Ow! Nasok lang ka. Happy birthday, Dan. Happy birthday! Thank you. Ano mo? Ano ba? No. Sa sunod na kapitang. Anzuhan. It's a prank. Oh. Kita ba? Namagunsa mo sa sod? Yes. Napatapuhan ko ninyo. Yes. Oh. Kaya baka pala ka egg? 20 ka egg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat di ay. Yeah, na pa. Eh, Ayan ako. Wala ta. Karang da. Dito ako eh. Birthday to come, mga kaibigan. Thank you for watching, guys. Hope you like the video. Don't forget to like and subscribe. Happy birthday. Maligugod ka. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag?